Diri karon bighan diri sa palengke, no palengke diri. Oh, kasi billiard din sa kwan. At champion na tani. Sa bighan, bighan. Wala ang bingkaan diri sa palengke. Sulit kayo ni. Pilang lima ni kayo? Pilang lima ni? 35. Oh, bali lima na be. Pindot ni kay bingka ba? Bingka. Bingka is palengke. Wala nindot dito kay bingka. Asa ni nga product ka bingka ni sa Tagum no? Tagum ni. Usa street diri kayo no? Ang address sa Buno, Cebuano. Bagong lipunan, magpupuwes. Bagong lipunan ni. Kung mamalit mo diri, ari mo diri. Bagong lipunan. Bingka ni mo na special bingka diri sa mo na special bingka sa Kwanza sa Tagum City. The best kayo, no? The best kayo nga bingka. Nindot kini nga. Nindot kayo ni nga bingka. Balik ko yun. Nice kayo. Wapo kayo ni. Pila na katuig atong bingkaan diri, sir? Pila katuig atong bingkaan diri? Awala katuig na diri, no? Diri sa Tagum City. The best kayo. Ay, Diyos, wow. Gabaw na yan, gabaw kagan sa Palisli. Wapo kayo, ninos kayo. No? So, labi yung kayo na yung bingkaan nyo, special dito sa Tagum City. Kasi paano to, sir? Buyit sa bala. Wait sa bala, no? Sa Facebook na, nasa Facebook. Ninos kayo. Bingka diri, kung sugay bingka diri sa Tagum, sugay kayo.